like a Hellcat. Guys, and yun na nga. Maglalaro tayo ng Roblox. Yun. One of the truest things in the world is that there's a number Roblox one nilalaro in us natin. all. All we need to do Okay. is go for it. For the number one in everyone. Pipili lang ako ng mga hindi The ko na number one in nalalaro masyado. This one. This one. Walang dudang tender, juicy chicken sarap. For the number one hot dog for kids. Pure Foods tender juicy chicken dog. This one. My double boost perfume capsules para Ay, sa dito bango tayo ng sa... 14 days. O dito na lang. Surf fabric conditioner, 5 pesos lang. Make them strong with a strength filled of cheese whiz. Start every day strong. Cheese whiz. Cheese whiz Sulit Pack. Available in Sari Sari stores. Close up. Yun guys. To make your moves. Always ready. Guys, order ko po Dito yan. muna. Okay, let's go. Stop the mato up. Did you know that your body can be older than your real age? In 2 glasses of Andin every day, kayang labanan ng premature aging. It has 100% of your daily calcium needs. It's high in protein. Has So, collagen for para sa ng tuloy-tuloy ganito. na nakasatliksing Ano pa Andin. yun man? Patayin nyo na. I love my hair up. Iba-ibang style. Hair pigtas? No worries. Complain of manhid at tusok-tusok. Guys, so... Neurobion, the clinically proven nerve Ayan, nourishing next natin. vitamins. Malapit na natin mapuno ang red pollen. Kung bibili ng wafer sticks, dapat Okay. super stick. Super, super, super sticks with super, super dots. Super sticks with super dots. Now with more filling. Super dots, super sticks with super dots. Tapos ibabenta Headache? na. Relax. With efficacent relaxing oil. May natural essential oils ang efficacent relaxing oil to help you calm down and relax. Efficacent relaxing oil. Relax. May chance manalo ng 1 million araw-araw. Plus house and Yun guys, eh... at marami pang iba. Buy coffee ko. Yun guys. Nationwide. Coffee ko magkapera 4. Germs, ikaw ang pinagmumulan ng diarrhea, flu at pagsusuka. Nagdadala ng sakit sa Pilipinas. Naapektuhan ang mahihina. Heto na ang katapusan mo. Tomex, wala ka ng ligtas. Pinaprotektahan nito ang mga bata laban sa maruruming school toilets. Pinapatay nito ang 99.9% of all known germs, 3 times longer versus laundry bleach. Tomex, unstoppable. I stay in my ultimate vibrance. New cream Oh, solution meron na keratin rescue. 3 times Tara the naman keratin. tayo. One ultimate solution. Revives colored and chemically treated hair. My ultimate vibrance. Ultimately yours. Cream Silk. Okay. Makating fungi? Fungi na sa totoong pumatay ng fungi. Canistin. Canistin kills the root of fungal infection. Gaya ng huni, anan, at alipunga. And guys, malapad na natin mo. Magperas yung pawis, nakakahiya. Unti-unti na lang. Chamba-chamba, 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 chamba. Ligo lang, kulang. Because it doesn't stop sweat and odor-causing bacteria. Use Rexona every day for protection against sweat and odor. Guaranteed. Rexona. Miss, sagot ko na to. Isang mini fan. Hanggang sana abot ang 20 pesos mo. For 20 pesos, mag-Cornetto chocolate ka na. Our number 1 flavor, plus peanut choco with real chocolate chips. Sarap ng 20. Yun, tara na naman tayo. Ayun na, unti na lang. Babenta na natin. Basta ba protektado? Ay, Yes na lang kulit. yes. Saan pa na natin to dahil yun May nakalagay? nutrients tulong sa protection, Ano? growth, digestion, at brain. Para sa mga 3 years old, kagaya niya. 1/3. Yes sa protection,
Yes, I need a 3 plus. Umabot mula Leyte hanggang Samar at pabalik sa isang bote ng Yan na, puno na. Best Ever Joy. And clover naman ta. Tuloy-tuloy rin ang nahugasang plato. Mula Leyte hanggang Samar. Ay, hindi pala yan. 07 Joy! Clover. Hindi lang kids ang back to school, pati germs. That's why I switched to Safeguard. Magulo, malag. For protection against back to school germs. Fried chicken ba? Just add 1 pack. Juicy stuff. Punta tayo sa clover. Savorage. Load na Saan ba dito yung clover? Just add 1 pack. Juicy Sata. Just add 1 pack. Juicy stuff. Your Savorage. 6 pesos lang. Kapag hirap ka na sa walang Mira. tigil na makapit na plema at makating na lamunan. Magmas pinagaling na Rubito Sen Mira. DM7 may triple relief power laban sa tripling Sabi na papatay na tayo dito. Magtisin, mag-Rubito Sen. Ito palang clover. We put our hair through so much, making it dry, tangled, and damaged. Ito lang Dove tayo. Intense Repair Oh, instantly okay. nourishes and repairs for our best care for damage-free hair. For damage-free hair every day. My hair, my say. Dove Intense Repair. Papansin niyo guys, may na pa lang ako. Kasi, yun. Ano mo ng anak, biglaan lang yan. Look, nagka-baby ka nga doon kay Boyet eh. Ano ba yun? Hindi ako fake. Ay, gano'n? Hindi, katulad iba manghuhulad dyan. Hey! Oh, hindi ako fake. Meron ka bang picture sa internet nakita? Sa linggo, sa Dakubay and Tekla Show! Ayun. Wow. Isa sa pinagmamalaki ko bilang isang artista ay yung makatrabaho Oh, kasama ko sa vlog ko. Hi. Nagsimula bilang isang radio DJ at hanggang sa naging tanyag na singer, composer, TV host, manunulat, Tagal na producer, ako, no? pintor, Punta mo muna at tayo aktor. sa bar. Wala na yata Kasi hindi baka kayang may gawin ano ang tayo. nag-iisang Joey De Leon. Si Joey De Leon, hindi lamang isa sa pinakamagaling nating manunulat pagdating sa komedya, kung hindi sa larangan ng pagsusulat, sa paggawa ng awit at lahat ng klase ng manunulat sa kanyang mga trabahong ginawa mula nung nakilala ko siya noong 1967-68 hanggang sa ngayon. Eh talaga namang wala kang pwedeng itapat. Yung komedyante sa harap ng camera, yun No, talaga the tinatawag nilang Pinoy Turas. Pero iba yung Feel level ng dahilan niya. me. Pagka, ano kayo, pagka yung personal Let's go, let's go. Ano ko natututunan tungkol sa buhay. Ang daming Ina-adapt ko talaga quest. lahat ng mga natututunan. Before kami nagkasama sa trabaho, One lang pala. ang ginagaya kong pilit, yung style niya ng pagpapatawa. Pati yung mga parodies, ako sa kanya namuwi, sa kanya nagsimula talaga. Malaking bahagi yan ng buhay ko. Hindi na sa kaibigan, mas kapatid at buhay ko sa kanya. Hindi ko maaabot kung ano man yung mga naabot ko ngayon. Hindi dahil ko. Eh parang Yun guys. doon na-develop yung talento ko sa komedya. Dahil kay parang yun. Sabi ko nga, matino ako. Ito guys, i-upload ko lang mama. Dahil sa kanya. Parang Joey, love you. Proud of you. First time kang Bito. lahat ng places na gawin. Oh, ang dami pera, ang dami pera, ang dami. Nililibing ka, legenda para. Thank you. Habang nakita. Kasunod doon, yung Mary. Binigay ko sa kanya, sabi niya sa mga anak, tingnan mo si mami mo, siya na i-marry ka na daw. Yung gano'n, pinag-aalala. Never niyang ginagawa yun. Kasi kaya, ang dedication niya sa tao. Gano'n na lang. And we're just so happy na nandito kami to share whatever recognition ibigay sa'yo. Congratulations. Congratulations, Pare Joey. Pare Joey, Okay, guys. congratulations. Salamat sa sabi ko. Deserve. I'm saying goodbye because may upload to and bye. Peace. Buwang-buwan ni Tito Joey ang kiliti ng bawat Pilipino. Kasi simple lang yung hangarin niya sa buhay. Yun, Okay guys, magpasaya. papaalam na Kaya Tito ako. Joey, maraming salamat po dahil sa loob ng maraming taon. Hindi kayo nagsawang ipadama sa aming lahat ang puso ng saya. Hellcat.